ocean. Si Madam Eunice, mega love shoutout Madam Eunice. Good evening. Tago-tago muna. Salamat sa paharang. Thank you. Thank you ng madami sa paharang, Madam Eunice. Ayan, mega love shoutout guys. Yan, Sisi Bicolana Ali. Ayan, mahina signal ko manay Bicolana. Ayos lang kuya. Ay, ayos lang ang tawag dito. Sir Mike, okay lang yan. Ering ang cellphone ko ayaw mag-ano. Katabi ko na yung internet, ayaw pa mag-loading ba? May na talaga signal kahit saan. Thank you sa paharang, Madam Eunice. Thank you so much. Thank you sa paharang. Naka-volume pa pala. Panay-ikot lang, manay. Okay lang yan, Sir Mike. Ayos lang yan. Lahat talaga ngayon mahina signal kahit saan. Ayan, Madam Susan. Thank you. Bicolanang Ali. Thank you so much. Manang Saring. Magandang gabi po, Manang Saring. Thank you for coming. Ayan, saglit lang guys. Naayos ko lang yung aking mga kaselponan ba. At mga ano pa. Ayan, si Simpleng Buhay USA. Ayan, magandang gabi po. Simpleng Buhay USA. Good evening. Thank you for coming po, sir. Ayan, pasensya na. Napakahina ng net. Ang bagal mag-loading. Ayan, si Sikoy Bicolanang Ali. Thank you so much. Teka, bigyan natin ng jacket yung walang jacket. Ayan, Ma'am Susan. Ayan, may galap shoutout, Ma'am Susan. Sino ba yung walang jacket nga dito? Ayun. Ayan, Simpleng Buhay. May jacket na po kayo, sir. Ayan, may moderator na po kayo. Alberto Mix Vlog. May galap shoutout, Dan Tamsak. Ayan. Loading dito sa akin. Sa amin, sis. Oo nga, Manang Saring. Ayan, Sir Parino. May galap shoutout, Sir Parino. Good evening. Thank you for coming, Sir Parino. Utoy Vlog, gandang gabi sa'yo dyan, Utoy Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay si Albert. Simpleng Buhay, may glove shoutout, good morning, Prama ng Saring. Ayan, Anita Fooding Vlog. Dito lang si super busy. Sige lang, Ate Myrna. Salamat, Ate Myrna. Ayan, my friend, Parino Channel, may glove shoutout, hello, ayan. Babae ako, host. Ay, ganun ba? Sorry na. Sorry naman, Sisi. Ayan, Utoy Vlog, may glove shoutout, boss from Sir Parino. Albert, Mix Vlog, Anita Fooding Vlog, thumbs up po sa'yo. Ayan, Utoy, thank you so much. Ayan, maraming salamat, Sisi, Simpleng Buhay. Kasi ang alam ko Simpleng Buhay USA si yung lalaki, yung doktor ba yon? Ayan, babae si Simple. Sorry naman si sorry akala ko kasi si Simpleng Buhay na yung yung sa ibang bansa din pero doktor siya. Ayan, sorry naman guys. Sino ba yung nagbaba ng bahay at ipipi natin?
Ayan, si Madam Anita Food in Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Manang Saring, mega love shoutout from Simpleng Buhay. Dikit na kami ni si Simpleng Buhay, Manang Saring. Maraming salamat, Manang Saring, ha. Harang si Sikoy, salamat. Si Sikoy Maribik. Ayan, Manang Saring, nandito po ako sa iyo, Manang Saring. Ayan, Madam Eunice, mamaya kita pisitahin, Madam Eunice, ha. Sir Parino, thank you for coming, Sir Parino. Ayan, Maribik TV, mega love shoutout from Sir Parino. Sir Parino, long time no see. Ayan, Project 89, thank you for coming. Ayan, Manang Saring, nandito po ako sa iyo, Manang Saring. Ayan, nandito po ako sa how to cook, ano ba to, bukayo, Filipino dessert. Ayan, 2 minutes in 1 seconds, Manang Saring. Ayan, playing na po ikaw, Manang Saring. Ayan po, Manang Saring, playing ka na. Ayan, dito ako sa iyo, si Sikoy Simpleng Buhay. Pasensya na, akala ko babae yung ano, ay lalaki. Ayan, mag-chin spin tayo, guys. Ayan, dito ako si Sikoy sa binaba mong ano ba, ay mag-go to channel ako si Sikoy Simpleng Buhay. Ano ba yung binaba mo? Upcoming ba to, sis? Ayan, mag-go to channel kasi ko. O video lang yun, Sisi Ko'y Simpleng Buhay. Bicolanang Ali. Next kita dito, Sisi. Ma'am Anita Food and Vlog Dan. Ayan. Ayan, dito ako, Sisi Ko'y sa From Simpleng Buhay USA Live. Magandang hapon. Ayan, 5 minutes in 5 seconds. Sisi Ko'y Simpleng Buhay. Playing ka na. Project 89, Albert Mix Vlog, OTW from Project 89. Ayan, Bicolanang Ali, Dan Dikit po from OT Vlog. Ayan, Sisi Ko'y Bicolanang Ali, Dan na sa'yo si OT Vlog. Mama Ribik, mega love shoutout from Utoy. Ayan, maraming pangalan, Bicolana, sis. Oo, Sisi ko ay, oo, Manang Saring, meron Bicolana, ano ba yun? Ano nga pangalan nun? Maraming Bicolana ang pangalan talaga. Ayan, Sir Utoy Vlog, mega love shoutout from Simpleng Buhay USA. Ayan, Utoy Vlog. Ayan, Lee Songshun TV, mega love shoutout. Lee Songshun TV. Ayan, Manang Saring, naka-play po kayo. Still playing ikaw, Manang Saring. Malapit na mag-full watch po, Manang Saring, ayan. Ayan po, Manang Saring, Dan, full watch ka na. Ayan, Ma'am Simpleng Buhay. Naka-play na po kayo, Ma'am Simpleng Buhay. Ayan po. Utoy Vlog. Ayan. Ayan, pang 34 thumbs up, Manang Saring sa'yo. Edbons, salamat. Edbons. Ayan si Ma'am Tess. Ma'am Tess, mega love shoutout po. Ma'am Tess in Switzerland. Mega love shoutout po, Ma'am Tess. Ayan, may jacket na po kayo. Ayan, thank you so much, Ma'am Tess, sa pagsilip sa aking live. Share World Tour, mega love shoutout. Manang Saring, plus 1 banana po kayo, Manang Saring. Ayan, si Agbagtit. Ano ba to? Agbatit. Tama ba? Agbagtit. Nakihilo na. Mute ako, host. Nasa registro ako. Kumakain. Sige po, Ma'am Tess. Ma'am Tess, salamat po. Ayan. Thank you, Ma'am Tess in Switzerland. Ayan, bigyan natin ng jacket ito. Si Agbagtet pala. Ayan, ba't nakatago kasi si Koy? Pangit ako ngayon, si Koy Maribik, kaya ako nakatago.
Pangit talaga. Ayan, 21 million in the house. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Ayan, si Mr. Seryoso PH. Ayan, tamsak host. Manang Saring. Ayan, salamat po. Ayan. Salamat, Sisi. Ayan, you're welcome, Sisi. Ano tag dito, guys? Kunik-kunik to. I-share mo na, guys, ha? Yung mga hindi ko pa nabisita dyan, ha? Ayan. Simpleng Buhay USA. Still playing ka, Simpleng Buhay. SG Sangma TV. Megalab shoutout. Nasaan na ba yung ano? Nahanap ko yung walang damit eh. Sino ngayon? Bicolanang Ali Sisikoy. Ayan. 11K. Laki ng bahay. Agoy. Ayan. Dito ako. Bigyan kita ng jacket mo, Sisi. SG Sangma TV. Ayan. May moderator na po kayo, ma'am. Ayan. Ma'am Bicolana Ali. Mega love shoutout from Ed Bonds. Ayan. Manang Saring, thank you po. Ayan, si Mr. Seryoso, nagbaba ng bahay. Patamsak po, ayan. Okay, sige. Ayan, tamsak po, ma'am. Thank you po, SG, Sangma TV. Thank you po, thank you. Ayan, Simpleng Buhay USA. Dan po, may bakas sa shorts video mo from Project 8. Ayan, ma'am, Simpleng Buhay. Bahala na po kayong magbalik sa mga nagdidikit po sa inyo. Ayan, Mr. Seryoso PH. Nandito ako sa iyo, Mr. Seryoso PH. Dito ako sa bahay mo binaba. Ayan, si Marlo sa Lusod. Patamsak po sa premiere. Manang Saring, salamat po sa pag-stay, Manang Saring. Ayan, Test in Switzerland, OTW from Project 89. Ayan, thank you so much, guys. Connect to each other, guys, ha. Pasensya na kayo, mahina talaga ang net. Napakabagal mag-loading. Napakatagal. Ano ba yun? Upcoming mo ba to? Ano? Sino ngayon? Mr. Seryoso, upcoming ba to? Upcoming premiere, ayan. Nandito ako, ayan, pang 21 tamsak. Project maya sa'yo, baka magbanggaan tayo. Mahal pa hospital. Ayan. Sisikoy Maribig, salamat Sisikoy, dating gawin Sisikoy. Mamaya kita puntahan Sisikoy. Ayan, pang 21 tamsak ako sa iyo, Mr. Seryoso PH. Ayan, Bicol Mix Vlog. Ayan, harang tamsak po. Ayan, salamat sa iyo, sis. Thank you so much. Ayan, bigyan kita ng jacket, Bicol Mix Vlog. Ayan, nakadalawang tamsak ako sa iyo, Mr. Seryoso, ha, nakadalawang tamsak ako sa iyo. Ayan, magbibigay lang ako ng jacket. Ayan, Bicol Mix Vlog. Ayan, may jacket ka na, sis. Sir World Tour, thank you so much, Sir World Tour. Ayan, si Bermuda Islander Boy. Ayan, Bermuda Islander Boy. Nag-love shoutout sa iyo dyan. Ayan, bigyan kita ng moderator mo, Bermuda. Ayan, Wonder Tour OTW from Test in Switzerland. Sir Project 89, nakabisita na ako sa kubo mo, sabi ni Ma'am Simpleng Buhay. Thank you, Ma'am Simpleng Buhay. Thank you so much. Saan na ba yung bibigyan ko ng jacket? Ayun. Ayan, may jacket na po ikaw, Bermudo. Salamat sa sa pagdalaw. Sir World Tour, thank you for coming. Ayan, connect to each other, guys. Ayan, si Kapiso Mo Vlog, nagbaba din ng bahay. Ayan, guys, connect to each other lang muna, guys, ha. Ayan, Ma'am Simpleng Buhay, dan full watch na po ikaw. Ayan, nagpunta na sa ibang sa ibang live, tag dito. Ayan, +1 banana ka, Ma'am Simpleng Buhay. Ayan, thank you so much, Ma'am Simpleng Buhay. Ayan, Bicolanang Ali, next na kita dito, Sisi. Nandito na ako sa bahay mo, Sisi Koy Bicolanang Ali. Manoy po ako, Ay, hindi. Si Bicolanang Ali. Manoy ba? Agoy, pastil. Kanina, si Ma'am Simpleng Buhay, natawag ko ng sir. Ngayon, si Bicol Mix Vlog, natawag ko ng Manay Agoy.
Ayan, manoy po ako, Ate Bicolana, Agoy Pastilan. Sorry ha, pasensya na. Ayan. Ayan, dito na ako sa'yo, si Sikoy Bicolana Ali. Ayan, si Manlalakbay. Ano ba to? Lakay Prudel Channel. Ayan. Lang Sipag. Ano ba to? Lang Sipag TV. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. And then, si Lakay. Ano ba to? Lakay. Ano ba yun? Naaamoy ko ang bantot. Ayan guys, may mga jacket na kayo guys ha. Ayan, Bicolana Ali Sisi, nandito na ako sa'yo. May naaamoy ako, nagsisiga ang baho. Ayan, dito na ako sa'yo, si Sikoy Bicolana Ali. Sir Bicol, mega love shoutout from Manang Saring. Ayan, simple, dikit kapiso, dikit dan from Simpleng Buhay. Palablab po, ayan, upcoming premiere. Ayan, 17 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Mr. Seryoso PH. Mega love shoutout po. Dan Connect po from Kapiso mo vlog. Ayan, playing ka na si Sikoy Bicolana Ali. Ayan, Lang Sipag TV. Nagbabari ng bahay. Ayan, mag-ano tayo, mag-chin spin tayo, guys. Ayan, ano muna natin to, si Bicol Mix Vlog. Ayan, ipin natin. Ma'am Susan, thank you so much. Ayan, kay ano, kay tawag dito, kay Bicol. Guys, palablab sa atin, kay Bicol Mix Vlog. Mix Vlog pala, hindi Mix Vlog. Ayan, Simpleng Buhay, USA, Nice Kitchen, from Sir World Tour. Bermuda, thank you so much. Ayan, Susan, from Sir World Tour. Yan, nandito ako sa iyo, ano, tawag dito. Lang Sipag TV, nandito ako sa iyo. Ginataang lang kawaw, sarap. With sardinas, Lang Sipag TV. Ayan, dan support in Tamsak host. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Lang Sipag TV. Ayan. Ayan, naka-play ka sa ginataan lang ka mo. Project 89. Ayan, Manoy Bicol Mix Vlog. Dan Manoy from Project 89. Ayan, pakibalikan na lang Bicol Mix Vlog, si Project 89. Ayan, playing ka na, ano, Lang Sipag TV ha. Naka-play ka, Lang Sipag TV. Ayan, naka-play ka lang. Lang Sipag TV, Dan po, connect from Kapiso mo vlog. Ayan, pakibalikan mo na lang Sipag TV ha, si Kapiso mo. Ayan. Ano ba to? Ba't iba na naka-play dito sa akin? Ayan, Bicolana Ali, Dan full watch na ako dito sa shorts video mo pala. Ayan, plus ano, share lang, Sipag TV, dikit Dan from Simpleng Buhay, USA. Ayan, thank you so much, Simpleng Buhay, USA, ma'am. Thank you po. Ayan guys, connect to each other guys. Ayan si Radyo Vlog. Radyo Vlog, thank you so much for coming, Radyo Vlog. Lang OTW from Sir World Tour. Tita Tati, may galap shoutout. Good evening, Tita Tati. Ayan, si Sikoy Bicolana Ali. Full watch ka na, si Sikoy Bicolana Ali. Ulo ko. Ba meron dito? Ayan, si Sikoy Bicolana Ali, Dan full watch ka na sa ATV card at daan. Ayan. Thank you so much, si Sikoy Bicolana Ali. Ayan, Ma'am Astrid, nandito ako sa iyo, Ma'am Astrid. Mag-go to channel na lang ako, Ma'am Astrid, sa iyong ano, sa iyong main channel.
Ayan, nandito ako, Ma'am Astrid, sa premiere mo kanina. Dahil hindi ako nakaabot, Ma'am Astrid. Ayan, kapiso mo vlog, dan support, thumbs up from Lang Sipag TV. Ayan, thank you so much. Ito, Ma'am Astrid, i-replay ko yung ano mo, yung premiere mo kanina, sis. Dito sa birthday celebration, ayan, sis Astrid, naka-play ka na. Hindi kasi ako nakaabot kanina. Pag silip ko, nakatawag dito. Tapos na. Ayan, dito ako kay Bim Tapa. Bim Tapa. Bim Tapa, ayan, bigyan kita ng jacket mo, idol. Agoy, ang bilis naman. Ayan, may jacket ka na, benta pa. Ma'am, jacket please. Ayan, binigyan na kita. May jacket ka na. Pasensya na, medyo maano kasi mabagal yung net natin. Kaya hindi agad-agad na ano. Ayan, Tita Tati, may kalab shoutout po. Dan Connect po from Kapiso mo vlog. Ayan. Ayan, pasensya na guys ha. Hindi tayo pwede mag-apura kasi ang internet natin mabagal talaga. Kahit saan mabagal. Ma'am Susan, thank you so much, Ma'am Susan. Ayan, Bicol Dan from Radyo Vlog. Ayan. Bicol Mix Vlog, nandiyan ka pa ba? Bicol Mix Vlog. Kapiso mo, may galab shoutout from Tita Tati. Bicol Mix Vlog, nandiyan ka pa ba? Ayan, may mga dumidikit sa'yo. Pakibalikan na lang. Bicolano Vlog Dan from Bimtapa. Sir Edbon, salamat sa'yo dyan. Tambay lang. Sige lang, Edbon, salamat. Mamaya ko na kayo bibisitahin ha. Ayan. Sir Nikael, thank you so much. Project 89, salamat sa iyo dyan. Next kita dito, Project 89. Ayan, Sir Nikael. Anong sabi? Bicolana naman, please support my channel. Bimtapa, ano ba sasabihin ko sa'yo? Bimtapa, I will visit your channel later. Dan Tamsak, Ma'am Bicolana. Salamat, Sir Nikaela. Thank you so much, Sir Nikael. Salamat sa patamsa, sa patulsak dyan. Thank you. Ayan, Sis Astrid. Still playing ka, Sis Astrid. Ayan, Lang Sipag TV. Ayan po, still playing ka pa rin, Lang Sipag TV. Ayan, Project 89, makipagdikitan ka muna dyan, kabayan. Ayan guys, sorry sa mga hindi ko pa nabibisita guys ha. Pasensya na, medyo mabagal pa yung net natin. Ayan, marami naman tayong pang-play, kaya lang mabagal ang net. Ayan, ma'am out muna. Maraming salamat. Manang Saring, salamat po. Thank you so much, Manang Saring. Ayan, Bicol Mix Vlog, Dan. Ayan, palitan na natin to nakapin. Wala na yata ito si Bicol Mix Vlog. Ipin natin to si Bimtapa. Ayan. Ayan, all done. God bless you all, friend, from Bimtapa. Ayan, thank you so much, Bimtapa. Tambay lang po, Manay. Salamat sa iyo dyan. Project 89 ha. Thank you. Ayan, si Lang Sipag TV. Nandyan ka pa ba, Lang Sipag TV? Simpleng Buhay USA. Full pack tamsak po. Dan, dikit po. May bakas. Ayan, Bicol Mix Vlog. Ayan, maraming dumikit sa iyo. Pakibalikan mo na lang. Ayan, thank you so much, Bicolana, ma'am. You're welcome, Bimtapa. Bicol Mix Vlog, pakibalikan mo yung mga dumikit sa'yo. Scroll mo yung mga comment para makita mo yung mga dumikit sa'yo. Bicol Mix Vlog. Sir Nikael, salamat, Sir Nikael. Next ko kayo dito, Sir Nikael. Ayan. Ayan, 20 Wheels. Mega love shoutout. Thank you for coming, 20 Wheels. Project 89, salamat sa iyo dyan. Oh, sarap nung kinakain ni Ma'am Astrid, oh. Nagutom ako.
Okay po, sundan ko na lang po ang mga bakas nyo. Maraming salamat po. Ayan. Pakibalikan mo na lang Bicol Mix Vlog yung mga dumikit sa'yo ha. May mga dumikit sa'yo. Ayan, Dan Pulwats ka na, Sis Astrid. Ayan, thank you so much, Sis Astrid. Ayan, pang 45 thumbs up, sis. Thank you so much, Ma'am Bicolana from BIM, ayan. Ma'am Tess in Switzerland, thank you so much, Ma'am Tess. Ayan, okay po, Ate Bicolana, ayan. Sundan mo na lang yung mga Ayan, Sir Nikael. Ano tawag dito? Ano ba to? 1 hour ago. Ayan, Sir Nikael, tumalo na sa'yo, Sir Nikael, yung pagkatapos kay Ma'am Astrid. Ayan, diniretso ko na, Sir Nikael, yung video mo ha, yung premiere mo kanina. Ayan, tumalon sa'yo. Sa'yo na pumunta, kaya pinlay ko na diretso. Ma'am Susan, salamat. Palgoni Media, thank you for coming. Ayan, Sir Nikael, sa'yo tumalon, Sir Nikael, kaya pinlay. Ayan, naka-play na siya. Ayan, Manay Susan from from Bicol Mix Vlog. Sister Like 135. Thank you so much, Falgoni Media. Thank you. Ayan, dana si si Lang Sipag TV, Lang Sipag TV. Ayan, tapos na yung video mo, Lang Sipag TV. Ayan, napakahaba ng video mo. Ayan, Nika LTV official already done. +4, please support my channel. Sir, from BIM Tapa. Ayan, Sir Nikael. Ayan, please connect. Ayan, Ma'am Tess in Switzerland. Thank you po. Ayan, Lang Sipag TV. Dan Pulwats ka na, Lang Sipag TV. Ayan, thank you so much, Lang Sipag TV. +1 banana ka kasi baby pa yung bahay mo. Ayan, BIM Tapa. I'm going to your house. BIM Tapa. Tambay lang si Sikoy. Si Sikoy Loving Sky, salamat. Mamaya kita pupuntahan si Sikoy ha. Dating dikit na ako sa'yo, Agoy. baka ngayon lang siya dumikit sa'yo, Sir Nikael. Ayan. Ayan, Loving Sky, mag-love shoutout. Good evening. Ayan. Puntahan ko to si Bim Tapa. At kanina pa to nagmamakaawa. Bim Tapa. Ayan, playing your video, Bim Tapa. 7 minutes and 49 seconds. Ayan, Lang Sipag TV. Dana yung video mo ha, Lang Sipag TV. Dana ako sa video mo na ginataan lang ka. Ayan, +1 banana. Binigyan kita ng 1 banana. Lang Sipag TV. Dinikitan kita. Ayan. Bim Tapa, ayan. Playing your video. Still playing. Si JMix Vlog, may galab shoutout. Thank you for coming, JMix Vlog. Ayan, teka lang, tayo? Bigay tayo ng jacket. Agoy, nasaan na ba ako napunta? Ayan, may galab shoutout sa lahat from Tita Tati. Ayan, may moderator ka na, Jane, Ayan, JMix Vlog, JMix Vlog, ayan, may jacket ka na. You're welcome, JMix Vlog. Falgoni Media, thank you for coming. Ayan, Bim Tapa, still playing your video, Bim Tapa. Ayan, Sir Nikael, still playing ka rin, Sir Nikael. Ayan, baba muna ako, Ate Bicolana, may premiere pa ako ng 9 PM. Balikan ko na lang yung mga dumikit sa akin. Sige lang, Bicol Mix Vlog, ayan. Basta bahala ka na magbalik sa mga dumikit sa'yo.
Ayan, sino ba yung nakasunod dito? Ayan, Tita Tati, puntahan kita ulit. Tita Tati, ayan, alin ba yung naka-live ko? Ayun, Agoy Pastilan. Ayan, next kita dito ulit mamaya, Tita Tati. Ayan, okay po, thank you po. Ayan, you're welcome, Bicol Mix Vlog. Ayan, ingat. Ayan, salamat sa iyo dyan. Bimtapa, still playing your video, Bimtapa. Lang Sipag, ayan, Lang Sipag TV, ayan, anong sabi niya? Salamat host, ayan, you're welcome. Ayan, Ikael TV, Dan from Lang Sipag TV. Ayaw mag-open ng Ayan, tulog na po ako. Sama, ano ba to? Paramdam ko. Ano daw? Ano, Ma'am Susan? Ayan, still playing ka, Bintapa. Nakatambay po isa sipi ko sa iyo, Ma'am Bicolana. You're welcome, Ma'am Susan. Ayan, tamsak ho. Salamat, Chanli Wong. Thank you. Ayan, salamat Lang Sipag from Ikael TV Mix Vlog. Ayan, walking tour in France. Ayan, thank you for coming. Walking tour France. Thank you so much. Ayan, still playing kayong dalawa. Bimtapa, still playing Bimtapa. Salamat sa iyo dyan, Ma'am Susan. Ayan, Summer Mix Official. Sisi Koy, salamat. Haro-haro. Ayan, thank you so much, Bimtap from Bimtapa. Ayan, pangkalahatang shoutout. Ayan, thank you so much, Sisi Koy. Ayan, my all friends, may new upload video, please watch this video. Ayan. Yuno channel, may kalab shoutout Yuno. Premier Yuno, Mama Host, kunik-kunik. Ayan. May tambay po ako sa isasipi sa iyo, Ma'am Bicolana. Salamat, Ma'am Susan, ha. Ayan, good night. Ayan, thank you so much, Ma'am Susan. Ayan, ipin naman natin si Yuno. Ay, oo, si Yuno. Ayan, ipipin kita, Yuno, ha. Ayan, nakamute lang, busy sa gawain. Salamat, Tita Tati. Ayan, good night, Ma'am Susan. Ayan, Yuno Channel. Thank you for coming, Yuno Channel. Ayan, tayo para makapag-play ng iba. Mag-change account tayo. Ayan, nagbaba uli ng bahay si Lang Sipag TV.
You know, ayan, I'm going to your link, you know, on your, no, upcoming, you know. Upcoming, you know, Dan Tamsak, you know, you're upcoming. You're welcome, Papa Yuno. You're welcome. Ayan, Edbon. Salamat sa iyo dyan, Edbons. Ayan, puntahan ko yung bahay mo, Edbons. Andyan ba si Ma'am China? Ay, nandyan pala si Ma'am China Heart. Ma'am China, thank you for coming, Ma'am China. Nakita ka ni Yuno, buti nakita ko. Yuno, thank you so much, Yuno, ha. Nakita mo si Ma'am China. Ayan. Mirna, hello from Ate Mirna, salamat ate. Thank you so much Ate Mirna. Edbons, nandito ako sa bahay mo, Edbons. Ayan, dito muna ako, Edbons, sa gala muna tayo. 5 minutes and 8 seconds, Edbons. Ayan, may love shoutout si Mirna from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, may ads ka pa, Edbons. Ayan, tapos na pala si Bimtapa. Tapos na. Hello, may sayang Yuno. Ayan, sabi ni Ayan, Bimtapa, dan full watch your video, Bimtapa. And then, I give you 1 banana, Bimtapa. Bimtapa, are you still there, Bimtapa? Ayan, China Heart, Dan from Lang Sipag TV. Ayan, Ma'am China Heart, Dan na sa'yo, silang Sipag TV. Ayan, Advance, playing ka na. Loving Sky, Mix Vlog, big love shoutout. Sisi Koy from Summer Mix. Bimtapa, ayan. Dan full watch on your video, Bimtapa. Mas Malupit Travel Vlog, hi. Ayan, big love shoutout. Mas Malupit Travel Vlog, ayan. Ayan, ba't nakatago ka, host? Pangit ako ngayon, kaya hindi nagpapakita. Edbons, naka-play ka na, Edbons. Bigutasan ko nga ng konti. Ayan. Ayan, Edbons, naka-play ka na sa iyong gala muna, Edbons. And then, si Sir Nikael, still playing. Ayan, guys, kunin ka naman na, tamsakan nyo naman si Yuno, guys. Kasi may upcoming si Yuno. Indonesia channel from Yuno. Ayan. No worries, Sisikoy. Ayan. Thanks lang, Sipag. Iwan lang bakas. Balikan kita, sabi ni Ma'am China. Ayan, Yuno. I'm going to your house again. Your upcoming Yuno. Yuno, another thumbs up. Your upcoming Yuno. Ayan, pangalawang thumbs up, Yuno channel, ha? Sa premiere mo, Yuno channel. Yuno. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Ayan, tingnan mo nga, napakahina ng signal. Loading lang ng loading ba? Ayan, Yuno Dan Tusok from Loving Sky Mix Vlog. Magbakas kayo, guys, para dun ko kayo balikan. Sabi ni Ma'am China Heart. Ayan. Ayan, Guhar Sana Vlog. Hello, sister. Hello, Guhar Sana Vlog. Mega love shoutout. How are you, sister? I'm good, Guhar. Thank you for coming, Guhar. Ayan, nagbaba ulit ng bahay silang Sipag TV. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Punta na ako sa iyo, si Sikoy Summer Mix. Ayan, Guhar Sana Vlog. Thank you for coming. Sir Nikael from Ma'am China Heart. Advance, still playing ka, Advance. Ayan, mga na-play ko na pala to dito, si Sikoy. Doon ako sa kabilang cellphone pala si Sikoy mag-play. Ayan, Ma'am China Heart, mega love shoutout. Sabi ni Edbons. Ayan, Edbons, still playing yung video mo, Edbons. Ayan, malapit na mag-full watch si Sir Nikael.
Ayan, Ma'am China, may kalab siya, shoutout sa iyo po from Nikael TV Vlog. Ayan. John Liwong, thank you for coming ulit. Ayan, please watch my new video. Ayan, Buhar. Ayan, thank you for watching. Ayan, Sir Nikael, dan full watch ka na, Sir Nikael. Ayan, pang 66 thumbs up, Sir Nikael. Ayan, inila na naman ni Lolo. Hindi na ako nakapag-comment na naman agoy. Harang si Sikoy. Ayan, salamat si Sikoy Summer Mix. Hello, Summer Mix Vlog from tawag dito, from Guhar Sana Vlog. Ayan, si Sikoy Summer Mix, dito muna ako sa sa latest upload mo. Ayan, si Sikoy Summer Mix, playing ka na. Pangkalahatang shoutout, sabi ni si Sikoy Summer Mix. Ayan, si Sikoy Summer Mix, playing ka na. Ayan, si Sikoy Loving Sky, maya kita puntahan, Sisi, ha. Ayan, Ed Bons, malapit ka na mag-full watch, Ed Bons. Ayan, Kuhar, may love shoutout from Summer Mix Vlog. Ayan, si Sikoy Summer, playing ka lang. Ayan, Kuhar, I'm going to your house, Kuhar. Unahin mo sila, Sisi, nakatambay lang ako. Ayan, salamat si Sikoy Loving Sky, ha. Ayan, Ed Bons, dan full watch ka na, Ed Bons. Ayan, full watch na yung video mo, Ed Bons. Si Sikoy Summer Mix, still playing ka, si Sikoy Summer Mix. Ay, tinangay na naman ni Lolo. Hindi na ako nakapag-comment. Ed Bons. Ayan. Ed Bons, balik ako. Ayan. Mag-thumbsuck lang ako, Ed Bons, ha. Hindi na ako nag-comment. Ayan. You know, done to you from China Heart. Ayan. Si Sikoy Summer Mix, pang 26 thumbsuck. Si Sikoy Summer Mix. Another flake ko sa'yo, si Sikoy. Dito ako sa 1 minute again. Ayan. 6 days ago. Dito sa Chicharon, si Sikoy Summer Mix. Ayan, Guhar Sana Vlog, dan from lang Sipag TV. Ayan, Ma'am China Heart, papunta na ako sa bahay mo, Ma'am China Heart. Ed Bons, dan full watch ka na, Ed Bons, ha. Ayan, Ma'am Astrid, nandito ulit ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Ayan, Ma'am Summer, mag-love shoutout para Ma'am Tita Tati. Ayan, nabubulol. Agoy. Ayan, Tita Tati. May ads ka pa, Tita Tati. Ayan. Wala pang thumbsuck. Madilim. Ba't ba dumidilim? Ayan, pang 49 thumbsuck, Tita Tati. Yung premiere mo kanina, naka-play ulit. May ads pa. Ayan, Ma'am China Heart. Nandito na ako sa iyong bahay, Ma'am China. Edbon, salamat sa iyo dyan. Dan full watch na yung ano mo, Edbon, sa video. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Pang 30 thumbs up, si Sikoy Summer Mix. Ayan, another flake ko si Sikoy Summer sa iyo. Ayan, dito sa 8 minutes, si Sikoy Summer Mix. Dito sa chicken adobo. Ayan, Loving Sky. Mega love shoutout, Loving Sky from Ma'am China Heart. Ayan, Mama Street, playing ka na, Mama Street, sa premiere mo ulit kanina. Pangalawang play ko sa iyo, Mama Street. Ayan, Ma'am China Heart. Nandito ako, Ma'am China Heart. Ayan. Ninila na po. Ayan, Ma'am China. Nandito ako sa napadaan lang. 11 minutes. Ma'am China Heart sa park. Ayan. Ayan, may ads pa. Tita Tati, still playing ka, Tita Tati. Sa iyong premiere kanina. Welcome sis. Super busy ako.
Okay lang Ate Myrna, ayos lang yan. Advanced vlog done from Langsipag TV. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Still playing kasi si Sikoy Summer Mix. Ayan, Ma'am China. Naka-play ka na, Ma'am China Heart. Ayan, Ma'am Tess in Switzerland. Next ko po kayo dito, Ma'am Tess. Ayan guys, maraming salamat guys sa mga nag-thumbs up dyan. Thank you so much. Ayan. Well, you're welcome, Ma'am China Heart. Ayan, dito ako sa 11 minutes mo, Ma'am China. Ay, oh, tama, 11 minutes. Ma'am Myrna from China Heart. Still playing ikaw si Sikoy Summer Mix. And then si Tita Tati, Ma'am Astrid. Still playing ka sa premiere mo kanina, Ma'am Astrid. Ba't ba nawala yung bubbles nitong cellphone ko ba? Oh, wala oh. Ah, meron. Ba't minsan wala? Oh, nagkaroon 'di ba? Kala ko wala na. Ayan, sis Astrid, still playing. Sis Astrid, ayan, still playing yung premiere mo kanina, sis. Si Sikoy Summer Mix, still playing ka din, si Sikoy Summer Mix. Ayan, magsitsirya tayo, guys. Oishi na maanghang. Ayan, malapit ka na mag-full watch sa Ma'am Astrid. Ayan, dahil full watch ka na si Astrid. Ayan, maraming salamat sis. Pangalawang play ko sa kanina, sa premiere mo kanina, sis Astrid. Ayan, thank you so much. Ayan, Kapango Vlog. Kapango Vlog, mega love shoutout. Thank you for coming, Kapango Vlog. Ayan, si Sikoy Summer. Still playing kasi si Sikoy Summer. Salamat si Sikoy sa patamsak. Ayan. Ma'am China, still playing Ma'am China Heart.
Ayan, Ma'am Tess in Switzerland. Nandito na ako sa iyo, Ma'am Tess. Ayan, nandito po ako sa reading, ano ba to? Reading a train in Switzerland. Ayan, 2 minutes and 21 seconds. Ma'am Tess in Switzerland. Playing na po kayo. Ayan po, Ma'am Tess. Playing na yung video mo, Ma'am Tess in Switzerland. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Malapit ka na magpulot, Sisikoy Summer Mix. Pangatlong play ko sa'yo, Sisikoy Summer Mix. Naghang na yung ano ko nung naglagay ako ng bubble sign na kumilos ba. Cellphone ko. Ayan, Ma'am Tess in Switzerland. Still playing ka? Ayan, malapit ka na mag-full watch ano, Sisikoy Summer Mix. Malapit na mag-full watch yung video mo. Ayan, Ma'am China, may ads ka pa, Ma'am China. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Ayan, pa-full watch ka na, Sisikoy Summer Mix. Ayan, full watch na, Sisikoy. Pang 18 thumbs up, Sisikoy Summer Mix. Ayan, 20CH, mega love shoutout. Ayan, Sis Maribik, mega love shoutout. Ayun na, matuwan-tuwa kayo. Nasisikoy Sarog, mega love shoutout sa'yo dyan. Ayan, thank you for coming. Ayan, Kapango Vlog, Dan from Lang Sipag TV. Ayan, Ma'am Tess in Switzerland. Dan Pulwats ka na, Ma'am Tess. Ayan, thank you po, Ma'am Tess. Pang 87 thumbs up. Ayan, thumbs up na si, salamat sis Isarog. Ayan, thanks host, sabi ni, ni Yuno. Wala pa host, tamad pa mag-upload. Edbon, salamat Edbon sa. Ayan, may ads ka pa, Ma'am China. Mahaba yung ads mo, Ma'am China. Lang Sipag TV, Dan Sukli from Edbons. $20 thumbs up, Yuno. Shorts video, Dan from TV Sarog. Ayan, Yuno. Yuno. Ayan, thanks Bones from Lang Sipag TV. Ma'am Tess, in Switzerland, Dan full watch on your video, Ma'am Tess. Dito lang, nakadapa na host. Agoy, Ed Bones, ano na naman yan? Gandang gabi, Sisikoy. Salamat, Sisikoy Isarog. Ano na naman yung nadadapaan mo dyan? Ayan, Sisikoy Maribik. Dito na ako sa'yo, Sisi Maribik. Salamat sa'yo dyan, Sisikoy Isarog ha. Thank you. Ayan, ang haba ng ads mo, Ma'am China Heart. Ayan, hanggang ngayon may ads pa rin. Pag mahaba talaga video, mahaba yung ads. Ate Myrna Grande, salamat eh. Next kita dito, Ate Myrna. Nasaan na ba si Sisikoy Maribik? Ayan. Ayan, sis Maribik. Nandito na ako sa Pamus, ano ba to? Temple in Hong Kong. 20CH, mega love shoutout. Thank you for coming, 20CH. Ayan, Sisikoy Maribik. Playing ka na, Sisikoy Maribik.
Ayan, nagbabawli ng bahay silang Sipag TV. Ayan, Ma'am China, tapos na yung ads mo, Ma'am China. Ayan, play again, Ma'am China. Continue playing. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Dana ko, 3 play ko sa video mo. Ayan, dan Sisikoy ha, Sisikoy Summer Mix. Kaya lang hindi ako nag-comment Sisikoy ha. Wala akong kinomentan doon sa pinlay ko ha. Ayan, Sis Maribik, dan full watch na yung shorts mo video. Ayan, dito ako ulit Sisikoy sa kasunod, Sis Maribik. Ayan, dito ako sa may tag dito. Dito ako Sisikoy sa hot pot pala. Hot pot in Chinese style. 1 minute and 23 seconds, Sisikoy Maribik. Ayan, may ads ka na, nilagyan ka na ni Lolo ng ads. Magaling talaga to si Lolo. Ayan, Ma'am China, start playing ka, Ma'am China, sa iyong napadaan lang sa park. You know. Are you still there, you know? Okay, host. Bay talaga ni Yuno. Ayan, Sisikoy Maribik. Ayan, stay playing ka, Sisikoy Maribik. Pangalawang play ko sa'yo. Thank you, Ma'am Host. Ayan, you're welcome, Yuno channel. Oh. Terima kasih, Mama Host. Terima kasih, Yuno. Ma'am, Myrna Grande dan connected, may bakas po. Yan, babalikan kanya si Kuya Sarog. Busy kasi yan, nasa yan, nagtatrabaho kasi, nasa ibang bansa kasi yan. Babalikan kanya. Makita niya yan yung bakas mo. Ayan, si Kuya Maribik, dan full watch ka na si Kuya Maribik. Pangalawang play ko sa'yo, si Maribik. Ayan, dito ako sa'yo, si Kuya Isarog. You know, what time your premiere, you know. Tingnan ko nga muna kung anong oras. 9:20. Anong oras na ba? Malapit na, you know. Your upcoming is, Buhar sana vlog, may kalab shoutout. My new video upload. Ayan, si Kuya Summer, si Kuya Isarog. Nandito na ako, si Kuya Isarog sa iyo. Nasaan na ba yun? Ano yung binaba mo si Koy? Kasi nag-go to channel si Koy. Ano yung binaba mo? Yung upload mo ba yun si Kuya Sarog? Ayan, masipag lang magtanim para mayroon tayong kainin. Si Kuya Sarog yung ba yung binaba mo? Ala, dito na muna ako si Koy kasi nag-go to channel. Nag-go to channel talaga. Ayan, playing ka na si Sarog sa masipag lang, madami para mayroon kang kainin. Meron kang aanihin pala. Ganito kami mahihirap. Ayan. Ayan, tamsak ako na si Koy. Pang 38 tamsak. Si Koy Isarog. Ma'am China Heart. Ayan. Dan full watch ka na, Ma'am China Heart. Ayan. Ayan. Pang 126 tamsak ako, Ma'am China. Ay, Diyos ko po, Lord.
Welcome po, Ma'am China. Ayan, lang Sipag TV dan connected may bakas from Isarog TV. Ayan, 4 minutes. Lagi host, Yuno Premier. Okay, Yuno. Ayan, sis Isarog. Still playing ka, sis Isarog. Ayan, naka-play ka pa din, sis Koy Isarog. Ayan, nauubo tuloy ako. Ayan, si Kuya Isarog. Still playing ka, si Kuya Isarog. Isarog TV, thanks. Tagal na akong dikit sa'yo from Lang Sipag TV. Ayan, salamat sis ko. You're welcome sis Isarog. You know, your premiere is ready na, you know. Ayan, si Mikri Gamer. Ayan, may love shoutout. Mikri Gamer, thank you for coming. Ayan. Yuno, is your premiere na Yuno? Nandun na si Yuno. Agoy. Ba't naubo naman ako? Ayan, nagbabawli ng bahay silang Sipag TV. Yan, malapit ka na magpulwat si Kuya Isarog. Ayan, sis Isarog, dan full watch ka na sis. Ayan, thank you for coming sis Kuya Isarog Ayan, plus ano kasi si Kuya Isarog, dikit ko na sa'yo to. Plus 1 banana ka sis Isarog. Ayan, si Kuya Maribik, full watch ako sa'yo sis Kuya, 2 play sa Maribik Family TV. Ayan, sinisipon ka din sis, parehas tayo, ubos Makati sa lalamunan. Oo nga sis Kuya Isarog eh. Ayan, kaya nga si Kuya Isarog napakahirap nung ang kati sa lalamunan. Ayan si Spelly, good evening. Mega love shoutout si Spelly. Ayan, thank you so much si Spelly. Si Spelly, salamat ng marami.
Ayan, salamat si Spelly sa tiwala. Thank you so much sa pagpapamember again, pang 2 months. Thank you so much si Spelly. Ayan, Kapango, thank you so much. Kapango, nandito na ako sa iyo, Kapango. Wait lang ha. Agoy. Pinuntahan ko lang si Yuno at naka-premiere si Yuno. Ayan, maraming salamat si Spelly. Yan, punta ko muna yung bahay ni si Spelly. Ayan, Kapango, nandito ako sa iyo, Kapango. Ayan, si Spelly, nandito ako sa inyong upload mo. Ito ang view sa Little of Hawaii ba to? Ayan, 2 minutes and 6 seconds. Si Spelly, playing ka na. Ano nangyari? Bakit namatay? Ayan, Kapango, nandito ako sa iyong bahay, Kapango. Dito ako sa Node tayo yung magic, 2 minutes and 25 seconds. Kapango, playing ka na. Wow, ang ganda naman dito si Spelly, napakaganda. Oh. Yan, 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Kapango Vlogs. Still playing ka, Kapango Vlogs. Ayan, si Spelly. Ganon din ikaw. Still playing. Sis, Isarog, Megalab shoutout. Ayan, si Peli, Megalab shoutout. Pasensya na di ako nakaka-comment sa live mo kanina. Super busy. Nag-thumbs up lang ako at nag-share. Ayan, Kapango Vlog, dan connected, may bakas. Mekaniko Driver Vlog, ayan, good evening. Idol, daan lang. Ayan, salamat sa iyo, Mekaniko. Ayan, Summer Mix Vlog, Megalab shoutout, amiga from Isarog. Ayan, Ate Myrna, salamat Ate Myrna. Holograph, Megalab shoutout, Holograph. Thank you for coming, Holograph. Ayan, Guhar Sana Vlog, thank you. Ayan, Dan full watch ka na si Spelly. Thank you for coming si Spelly. Hello, Summer Mix Vlog, from Guhar. Plum, nawala na naman yung R. Kinain na naman ni Bicolana yung R. Ayan, Kapango, Vlog, Dan full watch ka na, Kapango. Ayan, pang 13 thumbs up, plus 1 banana, Kapango. Ayan, thank you, Kapango, thank you for coming. Ayan, Ate Myrna Grande, nandito na ako sa iyo, Ate Myrna Grande. Guhar Dan Connect from Summer Mix. Guhar, Sana Vlog. Ate Myrna Grande, nandito na po ako sa iyong mansyon. Ayan, nandito ako ate sa paano gumawa ng potato ball. Ayan, 9 minutes and 3 seconds, Ate Myrna. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat, guys. Holograph, thank you so much. Ayan, silang Sipag TV nagbabaulit ng bahay. Ayan, dikitan mo yan sila lang Sipag TV. Ayan si Summer Mix.
Si Myrna Grande, ayan, mga ano yan, mga main channel nila yan. Bakas lang kayo, balikan ko kayo from Mekaniko Driver Vlog. Ayan. Nawala. Ano ba to? Nagkukulit. Ayan, Edbons. Salamat sa iyo dyan, Edbons. Yan, 8 million in the house. Maraming salamat, guys. Si Ninya, ano ba to? Nakulanga. Ninya Nakulanga. Yan, mag-ano muna tayo, mag-pin. Yan, mag-ano muna tayo, mag-pin. Mag-pin tayo, mag-pin. Laki ng views mo kagabi, Sisikoy. Malaki ba, Sisikoy? Ilan? Hindi ko pa nakita. Hindi ko pa napuntahan. Ayan. You know, Tulsok upcoming may bakas. Ayan, sabi ni Sisikoy Isarog. Ayan, maraming salamat, guys. Thank you for coming. Ninya. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat. Ayan, Ate Myrna. Still playing, Ate Myrna. Ay, talaga, Sisikoy. Nako, busy. Super busy talaga ako ngayong maghapon. Ate Myrna, still playing ka, Ate Myrna.
Saan ba messenger nito? Wala ba itong messenger? Ako wala ata. Wala. Wala. Yan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ubus na yun. Huwag mo nang hanapin. Ubus na. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Nandito na ako sa Yola. Si Sikoy Loving Sky. Ate Myrna, still playing ka, Ate Myrna? Ayan, si Sikoy Loving Sky. Nandito ako sa tourist spot in Hong Kong. 5 minutes and 20 seconds, si Sikoy. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Playing ka na. Ayan, Ate Myrna, still playing, Ate Myrna, sa iyong potato balls. Potato ball. Ayan, 12 million in the house. Thank you so much, guys. Mag-ano muna tayo, mag-dextrose dito sa mga cellphone na lobat. Ayaw kumasya. Ba't ba ayaw kumasya? Kanina kasya ka, ngayon ayaw mo. Ano ba? Aba. Ayan. Kumasya din. Ayan. Harang and tamsak host. Ayan. Yan kitang jacket mo. Agoy. Wala ka bang main channel? Legion nara, ano ba to? Bakit narap? Masarap o ano ba? Ano main channel mo? Legion, ano ang main channel mo? Pababa ng pa-drop ng main channel mo. Ayan. Ate Myrna, malapit ka na magpulot sa Ate Myrna. Si Sikoy Loving Sky. Still playing ka. Magandang gabi po. Ayan, magandang gabi rin po. Chipnoy from Erosin. Ayan, Loving Sky, 30 thumbs up sa shorts video mo dan from Isarog TV. Idol Sonex, mega love shoutout. Ayan, Ate Myrna, dan full watch ka nate. Ayan. Full watch ka nate sa iyong paano gumawa ng potato ball. Ayan. Yan, din ako nag-thumbsuck ay nag-comment Ate Myrna. Ayan, thumbsuck dan, Idol. Salamat, Idol Son X. Kumusta po, Idol Son X? Mega love shoutout sa iyo dyan. Anong balita? Anong balita ang iyong daladala, Idol Son X? Anong balita? Ito, pogi pa rin. Agoy, pastilan. Mega love shoutout, Loving Sky, from Idol Son X. Ayan. Wow, sana all, pogi, idol. Ayan. Salamat sis. Ayan, you're welcome, Ate Myrna. Sana nga all, pogi. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Still playing ka si Sikoy Loving Sky. Sana all nga naman, pogi, Idol Son X.
Ayan, dito ako sa bahay mo, Idol Son X. Ayan, dito ako sa final tasting. Ano ba to? May comment pa. 8 minutes and 8 seconds, Idol Son X. Huwag ibababahay ko ha. Nakasalang yan, Idol. Hindi ko naman binaba. Nag-play lang ako ng video mo. Ang sungit naman. Ayan, Sir J. Jack. Good evening, host. Ayan, good evening, Sir J. Jack. Thank you for coming, Sir J. Jack. May regla siguro to si Idol Son X ngayon. Masungit eh. Idol Son X, pang ilang araw ba yung regla? Ayan si Sikoy, Loving Sky. Ayan si Sikoy, full bats ka na si Sikoy. Salamat sa iyo si Sikoy Loving Sky, pang 30 thumbs up. Idol Son X, pang ilang araw ba regla mo? Pang ilang araw na ba? Ayan, full watch na rin ako sa iyo, si Sikoy ha, si Sikoy Loving Sky. Dan si Smyrna sa Potato Ball from Maribig Family TV. Nakasalang yan, sayang ang 1K, kunti na lang matatapos na. Ayan. Thank you, host. Ayan, you're welcome, Sir J. Jack. Ayan, I'm going to your house, Sir J. Jack. Sana all, maraming karga, Idol Son X. Ayan, Sir J. Jack playing your video. Ayan, 11 days ago, 3 minutes and 2 seconds, Sir J. Jack. Ayan, Sir J. Jack playing your video. Ayan, nanalo ako ng 1K kay MG20. Wow, sana all na lang talaga. Ayan, like 40 na, 149. Thank you so much, Sir Claudio Lopez. Thank you. Ayan, sa 12 million in the house natin dyan, guys. Salamat sa mga nakabidyo dyan. Maraming salamat. Ayan, Idol Son X, still playing ka, Idol Son X. Wow, sana all. Malaki na ang bahay. Kaya nga si Sikoy Maribik eh. Mapapasana all ka na lang talaga. Ma'am China. Thank you, Ma'am China. Sir J. Jack, still playing your video. Si Sikoy Summer, salamat. Hello, my friend Claudio Lopez from Loving Sky Mix Vlog. Magpa 5.4 na yan pag natapos. Ayan. Ma'am Loving Sky Mix. Ayan, from Sir J. Jack. Sana all. Idol Son X. Ikaw na talaga. Idol Son. Wala na kaming masabi. Sisiko, yung video di pa ako nakapagawa agoy. Ayos lang yan, Sisikoy Summer. Alam ko namang busy ikaw. Ayan. Mega love shoutout, Sir J. Jack. Sayang from Maribig Family TV. Sana all na lang talaga, Idol Son X. Wala akong masabi, kundi mapapasana all na lang. Sana all na lang talaga. Baka isang kurap lang ang mata ko, Idol Son X. Mas malaki na yung bahay mo sa akin. Baka pag nakurap yung mata ko. Asus, Ginoo. Sana all na lang talaga. Kaya pala nananahimik ka lang dyan eh. Tawagan mo na lang kaya ako bukas si Sikoy. Sige lang si Sikoy Summer Mix. Pag lang free ikaw si Sikoy. Ayos lang yan. Ayan, congrats Idol Son X from Maribig Family TV. Next month, mamimigay tayo ng banana. Sana mabigyan din kami. Kuhar Sana Vlog, thank you for coming.
Ayan, Trima Kasi support, Premier, my friend. Thank you so much, Ayan, si Pugok TV. Hello po, shout out, madam. Ayan, Pugok TV. Hindi kita moderator mo, Pugok TV. Ayan, may moderator ka na, Pugok TV. Ayan, Sir J. Jack. Still playing. Dan Paul, watch your video, Sir J. Jack. Ayan, pang 27 thumbs up, Sir J. Jack. Yahoo! Sana all, may free banana. Ayan, thank you, Kunik Premier channel, my friend. Thank you so much. Ayan, Sir J. Jack, Dan Pool, what's on your video, Sir J. Jack? Ayan, Pugok TV, hindi ko alam, madam. Ang alin ba hindi mo alam, Pugok TV? Ayan. Ayan, Son X TV, hello from Claudio Lopez. Ayan, Idol Son X, still playing ka, Idol Son X. Mag-thumbs up na ako, pang 4 to 3 thumbs up. Idol Son X, 43 thumbs up. Good evening po, ma'am. Late na po galing ng Quiapo Church. Walang anuman, Kuya Iking. Walang late dito, Kuya Iking. Ayos lang yan. Ayan. Wala na ang ating nakapin. Palitan natin ang ating nakapin. Sa birthday ni Idol Toret, ayan, marami kaming ibibigay, punta kayo. Kailan ngayon, Idol Son X, nakita ko yun, nag-thumbs up pa nga ako eh. Kailan ngayon? 6:30 siya, pero hindi ko alam yung date niya kung kailan. Ayan, Idol Son X, malapit ka na matapos. Hindi ako sure kung kung Naku po, patay tayo dyan. Wala ka pala magandang balita na dala-dala, Idol Son X. Ayan, Bicolana Vlog, thumbs up. Thank you so much po, Pugok TV. Na-premiere na yon. Parang kahapon, isang araw, nakita ko lang isang araw eh. Nag-post nga siya para sa birthday niya. Hindi ko lang natandaan kung anong araw, anong petsa ba yun. Agoy. Ayan, 15 million in the house. Maraming salamat, guys. Thank you. Sa mga nakabidyo dyan, maraming salamat. Ayan, Marivic Bumdia from Claudio Lopez. Ayan, Pugok TV, Dan Connected, may bakas from Isarug TV. Ayan, Idol Son X, full watch ka na dito sa napakagandang, ayan. Thank you for watching. Have a nice day. Kaakibat. Ayan. Bye, everyone. Idol Son X, full watch ka na. Thumbs up nyo, marami. Kanina, kami, ibibigay, magwaldas kami ng banana. Ayan. Ayan, Idol Son X, doon full watch ka na, Idol Son X. Sana all, maraming bananang pamimigay. Sana mag-donate ka naman sa amin, Idol Son X. Ate Mirna, dito ako sa iyo, Ate Mirna. Next play ko sa iyo, ate. Nasaan ba si Ate Mirna? Ayan, Sir Son X, thumbs up. Upcoming nyo po, dating dikit from Summer Mix. Ano ba yung kakainin si Sikoy? Ayan. Upcoming premiere. Baka naman, Idol Son X, gusto mong magbalato man lang dun sa tawag dito. Nanalo ka ng 1,000 banana. Dami nun ah. Baka naman gusto mong balatuhan ako dyan. Pwede nang paliparin mo na lang o kaya
Kahit na isang burger lang dyan, Idol Son X. Ano ba to? Nasalang na idol. Hindi, wag na banana. Pwede nang ano na lang, pwedeng pangmerienda na lang. Sila na muna sis. Ayang gandang gabi ma'am. Ayan. Mana Lisa. Good evening Mana Lisa. Sana all. Di ba si Sikoy Summer Mix? Ayan Mana Lisa. Nandito ako sa bahay mo Mana Lisa. Mag-refresh ako at ito ay late. Maraming salamat Mana Lisa. Idol Son X, pwede naman pwede naman hindi banana. Son X TV, thumbs up idol. Hina signal from Pugok TV. O, tama ka dyan, Sisikoy, summer mix, cash na lang. Pambili ng pambili ng hamburger. O, di ba Sisikoy summer mix? Manalisa, nandito ako sa bahay mo, Manalisa. Ayan. Ready na pala. Kain Idol Son X pag nasalang na. Ayan. Ayan, Manalisa, nandito ako. Pabalik na po tayo. Tahimik ang paligid daan sa mga mangrove. Ano ba to? 1 minute and 43 seconds, Manalisa. Pugok TV, salamat. Puntahan ko kayo pagkatapos ko dito sa ginagawa kong oven. Ayan. Idol Son X, di mo na kami nireplyan ni Sisikoy Summer Mix. Ako dito lang, din nakaupo, ha, sabi ni Mana Lisa. O, idamay mo na yan si Mana Lisa. Sa balato, Idol Son X, huwag ka tumawa dyan dahil hindi pa kami nagmimerienda. Ayan, thanks po sa lahat ng nag-support sa akin. Thank you po, ayan. Salamat din sa iyo, Pugok TV. Kapiking, ayan. Son X TV, Dan Bakas po from Kapiking. Ayan, Kuya Sir Idol Son X, ayan, nandyan si Kapiking, dana siya sa iyo. Terima kasih, host. Ayan, thank you for coming. TV Official MHD. May bata pa tayong tutulungan mga idol. Sino yung batang tutulungan? Sino ba yon? Ayan, Loving Sky, mega love shoutout from, tawag dito, Mana Lisa. Sino bang bata? Idol Son X. Ayan. Thumbs up na upcoming mo, Son X TV from Isarog. Ayan. Make love shoutout TV Official MHD. Manalisa, stay playing ka Manalisa. Walang butas ang puwet. Idol, taga Bulacan. Meron ba namang puwet na walang butas, Idol Son X? Ikaw talaga. Ayan, Manalisa. Dan full watch ka na, Manalisa. Ayan, full watch na sisiko yung video mo, Manalisa. Ayan, thank you for coming, Manalisa, ha. Saan ba tong isla na to, Manalisa? Napakaganda naman. Ayan, thank you Ma'am Bicolana. Ayan, tumalon dito sa isang video mo, Manalisa. Pinlay ko na din ulit dito sa, malapit na, nalapitan namin ng konti ang maliit na isla. Saan ba to, Manalisa? Ayan, Kapiking, wag mong kalimutan ang birthday ni Idol Torret, ha. Maraming banana ang ipamimigay doon. Wag mong kalimutan. Ikaw nga, kinalimutan mo yung petsa kung kailan. O, paano pa kaya kami? Dapat di mo kinakalimutan yung petsa. Manalisa, playing ka pa rin, Manalisa, sa pangalawang play ko sa'yo. Ayan, mag-thumbs up na ako. Pang 12 thumbs up. Ayan, J. Jack, may kalab shoutout, dating dikit, Isarog TV. Ayan, sa pinanggalingan ko, ma'am, sa Samar. Wow, ganda naman talaga, oh. Ayan, pangalawa play ko sa iyo, Manalisa.
Ayan, 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Manalisa, +1 banana ka sa akin, Manalisa. Ayan, dinikit ko na sa'yo itong pinamplay ko sa'yo, Manalisa. Isarog, Dan Bakas po from Cap Iking. Ayan, sis Isarog, dana si Cap Iking sa iyo. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. 8 million in the house. Ayan, daming salamat, sabi ni Mana Lisa. JRTV, ayan, nag-love shoutout. Magandang gabi sa'yo. Kuya Iking, nandito ako sa bahay mo, Kuya Iking. Ayan, Mana Lisa, full watch na ulit yung ano, ayan. Kuya Iking, nandyan ka pa ba, Kuya Iking? Ayan, sis Mana Lisa, dan full watch na yung pangalawang play ko sa'yo. Kuya Iking, nandyan ka pa ba, Kuya Iking? Ayan, Kuya GRTV, dito ako sa bahay mo, Kuya GRTV. Tamsak Danhos. Ayan, salamat po, Kuya Iking. Ayan, Isarog, Dan, Pul, ano ba ito? Pulpa, kapatid with Bakas, sabi ni Mana Lisa. Si Juban Torio, ayan, good evening, Juban Torio. Kaninong ninja si Juban Torio? Ayan, Kuya JRTV, nandito ako sa iyong mansyon. Dito ako sa 2 days ago. Ang video na ito ay ipagbabawal sa batang manunood. 6 minutes and 32 seconds. Mana Lisa, daan dikit with Bakas po from Cap Iking. Ayan, Mana Lisa, pakibalikan mo na lang si tatay, ay si Kuya Iking. Kanino, kay Lalaine, ikaw pala yan. Lalaine, maraming salamat sa iyo dyan, Lalaine, ha. Thank you. Ayan, Kap, salamat po, OTW from Mana Lisa. Bakit, Juban? Ano yan? Sa asawa mo ba yan, Mana Lisa? Ay, ano, Lalaine? Sa asawa mo ba yan? Sir Nikael, salamat, Sir Nikael. Kuya JRTV, nandito ako sa iyo, Kuya JRTV. Ayan, naka-play ka na, Kuya JRTV. Sa ang video na ito ay pinagbabawal sa batang manonood. Ay, okay. Sa mister mo pala yan. Ako'y nalilipong na. Sabi ni Sir Nikael. Ikot ba, Sir Nikael? Nalilipong. Agoy, ano ba yan? Ayan, salamat sa iyo dyan, Lalaine.
Ayan, Kuya JRTV, playing ka pa rin. Ayan, salamat sa suporta kaibigan. You're welcome, Kuya JRTV. Ayan, umiikot din ang mundo ko, agoy. Salamat, Lalena. Thank you. Ayan, bigyan ko ng jacket yan, Laleng, na ano mo, ninja mo. Ayan, may jacket na yan, Laleng. Sisikoy Loving Sky, salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Ayan. Kuya JR TV, still playing ka, Kuya JR. Maribig Family, mega love shoutout sa iyo po, ma'am. Ayan. Salamat din sa iyo, Lalena. Salamat. Ayan, Loving Sky Mix, doon ako sa live mo, agoy. Ayan, nagbaba ng bahay si Kuya JRTV. Oh, kanina nakita ko nga si Sir Kyle doon, si Sikoy kanina. Ayan, 15 million in the house. Maraming salamat, guys. Nandun nga siya kanina, si Sikoy. Nakita mo ba si Sikoy? Sabagay, din niya kitan mo nga siya kanina eh. Sarap ng kain mo, Sir Nikael. Na-miss ko ang seafood, sabi ni Sisikoy Maribig. Oo nga, Sisikoy, umuwi ka na kasi para makakain ka na ng seafoods dun sa inyo. Tiyak na marami dun, malapit kayo sa dagat. Ako lang, wala Sisikoy. Busy ako. Ayos lang yun, Sisikoy Summer. Alam naman ang lahat, pagka may trabaho ka talaga, kailangan unahin ng trabaho. Ate Myrna, salamat Ate Myrna. Ayan, nadjakita na ako doon. Buti na lang may brief na ako doon. Nilagyan ka ba ng brief kanina? Nakikita daw yung lawit, si Sikoy Maribik. Madam Eunice, kumusta? Madam Eunice. Oo, alam ko, manguha ng ganyan, Sir Nikael. Antok na ako, host. Sige, tulog ka na, Madam Eunice. Sleep na ikaw. Ayan, Ma'am Erna, may galab shout sa'yo, sabi ni Sir Nikael. Sakit mata ko. Ayan, Ma'am Artista, wapa, may galab shoutout sa'yo. Ayan, sleep ka na, Madam Eunice. May gagawin ka lang ata, eh baka maglato-lato ka lang eh. Oo, Sisikoy, sinuutan ko na ng salawal. Madam Eunice, maglato-lato ka lang ata, kaya nagmamadali ka antukin eh. Madam Eunice, mukhang maglato-lato ka lang, kaya ikaw ay naantok na kunyari. Ayan, full pack, Ma'am Isarog from J-Jack. Ayan, thank you so much, Sir J-Jack. Mag-ana-ana pa si Madam Eunice, kaya nag-apurama, ayan. Copy King, dan full pack with bakas kapatid from Manalisa. Ayan, sana all may lato-lato. Ayan, si Madam Eunice, naglato-lato. Ayan, kahapon, nag-ana-ana, kahapon sa live niya, biglang nawala. Ayan, Kuya JR TV, dan full watch ka na Kuya JR TV, +1 banana ka Kuya JR. Ayan. Summer mix din, dikit dan thumbs up from JR TV. Ayan. Thank you so much, Kuya JR. Bawi na lang ako sa inyo sa sunod. Heart. Oh, sige na. Alam namin maglato-lato ka pa. Ingat ka ha, Sir Artista. Sabi ni Madam Eunice. Ayan, 16 million in the house. Maraming salamat. Kuya JR TV, yan pa full watch ka na si Kuya JR.
Plus 1 banana ako sa'yo, and then, pang 14 times sa Kuya JR. Ayan, salamat po, TJJR from Summer Mix. Ayan, dan full watch ka na, Kuya JR. Ayan, bye-bye muna, di na, tawag dito? Di na kaya po. Ayan, sige lang, sisi ko, Eunice, sleep ka na. Ayan, good night, Madam Eunice. Ayan, Kuya Iking, nandito na ako sa iyo, Kuya Iking. Ayan, sa 19 million in the house natin dyan, salamat. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Bye. Good night. Huwag na maglato-lato, ah. Madam Eunice. Kuya Iking, nandito ako sa bahay mo, Kuya Iking. Ayan, dito po ako sa, na-watch ko na yata ito kagabi. Ayan, good night na, Ma'am Artista. Salamat sa support mo. Sana pagpalain ka pa ng puong may kapal ng muka at magkaroon ka ng 22 kabuok. Kabuok. Ano yung kabuok? Ayan, Miss Idol. Ayan. Ayan, Elsa Vlog, mega love shoutout. Thank you so much for coming, Elsa Vlog. Ayan, salamat sa suporta, kaibigan. You're welcome po. Ayan. Ayan, Elsa Vlog, thank you so much for coming, Elsa Vlog. Ayan. Kapiking dating dikit po, watch na din po sa video nyo. Ayan, salamat po, Ma'am Hos. Ayan, you're welcome, Kuya Iking. Ayan, Ma'am Elsa, nandyan ka pa ba, Ma'am Elsa? Oo, sige lang, sisi ko yung Loving Sky. Sleep ka na. Ate Myrna, salamat Ate Myrna.
Kuya Iking, naka-play ka pa rin sa akin, Kuya Iking, sa Sunday jogging mo, Kuya Iking. Ayan, Ate Merna, thank you so much. Ayan, Elsa Vlog, Dikit Dan, Tamsak, Bagong Kaibigan from JR TV. Ayan, Munis Dan Bakas. Ayan, Kuya Iking, balikan ka po niyan, Kuya Iking, kasi natulog na siya. Ayan, basta nag-iwan po kayo ng bakas. Ayan, Kuya Iking, ayan. Naka-play ka, Kuya Iking, ha? Ayan, o, naka-play ka. Ayan, si Sikoy Summer, sleep ka na. May pasok ka din bukas, si Sikoy. Maya-maya mag-e-end na rin ako, si Sikoy Summer Mix. Kuya Iking, still playing yung video mo, Kuya Iking. Ayan, good evening, Summer from TV Official MHD. Ayan, thank you so much, Sir TV Official MHD. Thank you so much for coming. Malapit na rin tayo mag-end, guys. Naka-ano na ako, naka 8 minutes na lang, magto 2 hours na tayo. Kaya mag-end na rin tayo maya-maya. Ayan, Kap Iking, still playing Kap Iking sa iyong Sunday jogging. Ayan, shoutout sa 7 million na nandyan pa. Thank you so much. Ating live. Nandito na ako niyan. Katabi ko na yung aking internet. Nagko-connecting pa din. Yan, 7 minutes to go. Mag-end na tayo. Tapusin ko na lang itong video ni Kap Iking. Guys, maraming salamat sa inyo dyan, ha. Si Sikoy Summer, thank you so much, si Sikoy Summer, ha. Sa inyong dalawa ni Sir Nikael, sa walang sawa na pag-support sa akin. Thank you so much. Si Sikoy Jinjoy, gandang gabi sa iyo dyan, sis Jinjoy. Ayan, sis Jinjoy, nandito ako sa bahay mo. Ayan, dito ako sa Kilawin na Pugita. 5 days ago, 3 minutes, si Sikoy Jinjoy. Ayan, sis Jinjoy, playing ka na sa Kinilaw na Pugita. Kap Iking, still playing ikaw, Kap Iking. Lahat naman ngayon, sis Jinjoy, ako nga nagdo-loading na naman. Yan, malapit na tayo mag-end. 5 minutes na lang, mag-end na tayo.
Ayan, still playing ka, sis Jinjoy, sa iyong kinilaw na pugita. Cup Iking, still playing din yun sa iyo, Cup Iking. Ayan, sis Jinjoy, mag-love shoutout. Done watching sa unboxing new cellphone mo from Sisikoy Summer Mix. Ayan, Summer Mix, Dan, bakas po from Cup Iking. Ayan, salamat sis Bicolana. Ayan. Sama-sama host. Ayan, thank you so much, Sir TV Official MHD. Ayan, Dan, full watch your, your video ko, tawag dito. Ay, Dan, full watch on your video ta, Sir TV Official MHD. Kuya Iking, malapit ka na mag-full watch, Kuya Iking. Ayan, malapit ka na mag-full watch, sis Jinjoy, dito sa Kinilaw na Pugita. Ayan, Sir Voltur. Thank you for coming, Sir Voltur. Ayan, Kuya Iking. Dan full watch ka na, Kuya Iking. Sa yung jogging, Sunday jogging, Kuya Iking. Ayan, salamat po, Kuya Iking. Yuno channel, my friend, from Sis Jinjoy. Ayan, pa 115 thumbs up, Kuya Iking. Ayan, salamat po sa iyo, Kuya Iking. Ayan, Sis Jinjoy, dan full watch ka na, Sis Jinjoy. Ayan din ako nag-comment, sis, ha. Kuya Iking, salamat. Ayan, nagbaba pa ng bahay si Sir World Tour. Ayan guys, mag-end na tayo. Ayan, magpapasalamat na tayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sis Jinjoy, salamat sa iyo dyan. Nakahabol ka pa, sis. Ayan. Thank you so much, Sis Jinjoy. Maraming salamat. Sis Sisikoy Summer Mix, salamat. Ate Merna Grande, thank you so much. Kay Edbon, salamat. Kay Madam Eunice, salamat. Kay Ma'am China Heart, thank you so much. Ayan. Love Jinjoy TV, sabi ni Yuno. Yuno. Yuno, thank you for coming, Yuno. Ayan, mag-end na tayo, guys. Thank you, thank you. Ayan, good night and God bless host. Ayan, maraming salamat, guys. Bye, everyone. Thank you for coming lahat. Sa inyo lahat. Thank you so much. Very much. Ayan, Mama host, bye. Ayan, Ate Marna Grande, salamat po. Ayan, thank you. Bye-bye, everyone. Nagka-count na bulol-bulol na naman ako, inaantok na ako. Ayan. Salamat guys. Bye.